Alihara at Banawa, apoy at alon. Isang alamat ng pag-ibig na kayang tumupok o magligtas sa mundo. Noong unang panahon, sa dalawang kahariang laging magkalaban, ang kaharian ng apoy at ang kaharian ng tubig, isinilang ang dalawang nilalang na tila isinulat mismo ng tadhana. Si Prinsesa Alihara, tagapagmana ng apoy, ay may buhok na naglalagablab sa bawat pag-ihip ng hangin at mga matang tila araw na sumisikat sa gitna ng dilim. Ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa puso, isang pusong mapag-alaga ngunit maaaring tupukan ang lahat sa galit. Samantalang si Prinsipe Banawa ng kaharian ng tubig ay mahinahon, mapanlikha, at may tinig na kayang patahimikin ang unos. Sa isang kumpas ng kamay, kayang niyang pakalmeyan ang dagat o itaas ang baha sa kanyang utos. Sa unang pagkikita nila sa banal na lawa ng Santilaya, tila umindek ang tadhana. Nagkatinginan, at sa isang saglit, nabura ang sigalot ng kanilang mga lahi. Tumibok ang kanilang mga puso ng sabay, tulad ng pagsalubong ng araw at ulan sa bahaghari. Sa kabila ng babala ng matatanda, nagmahalan sila. Lihim silang nagtatagpo sa gitna ng kanilang mga kaharian. Doon sila nagpapalitan ng kwento, pangarap, at halik na tinatabangan ng gabi. Naniwala silang pag-ibig nila ang magdudugtong sa apoy at tubig na sila ang magdadala ng balanseng kapayapaan sa mundo. Ngunit habang lumalalim ang damdamin, unti-unting nagkakaroon ng kaguluhan sa kalikasan. Nabubulabog ang karagatan. Umaapoy ang ulap. Nagiging tuyot ang kagubatan at umaapaw ang ilog. Isang propesya ang muling lumitaw. Kapag nagsanib ang init at agos sa maling oras, ang mundo'y yayanig at lalamunan ng kasakiman. At dito nagsimulang magbago si Banawa. Sa kanyang paniniwalang mapoprotektahan si Alihara at ang kanilang pagmamahalan, hinahangad niyang kontrolin ang lahat, ang ulan, ang ilog, ang dagat. Hanggang sa tuluyan siyang nilamon ng pagnanais na siya ang maging tanging hari ng kapangyarihan. Naging ganid si Banawa. Pinaluluhod niya ang ibang kaharian gamit ang baha. Pinabagsak niya ang mga pader ng apoy gamit ang unos. Hindi para sirain si Alihara, kundi para ipakita na siya lang ang makapangyarihan sapat para sa pag-ibig nila. Si Alihara ay nasaktan, hindi dahil sa galit, kundi dahil alam niyang ang lalaking kanyang minahal ay unti-unti nang nawawala sa likod ng alon ng kasakiman. Sa huling pagkakataon, hinarap niya si Banawa sa gitna ng lawa ng Santilaya. "Mahal kita, Banawa," bulong niya habang hawak ang pulang apoy sa kanyang palad. Ngunit ang pag-ibig na sakim ay hindi tunay. At ang mundo'y hindi para lang sa ating dalawa. Isang luha ng apoy ang bumagsak mula sa kanyang mata, luha na naging sinag ng liwanag sa gitna ng delubyo. Doon bumalik ang ulirat ni Banawa. Nang makita niyang unti-unti nang nauupo si Alihara sa sariling alab, nagpasya siyang wakasan ang lahat. Isinuko niya ang kanyang kapangyarihan sa lawa, at sa huling bug zone ng alon, nilinis niya ang kanyang puso. Mula noon, naging alamat na ang kanilang kwento. Tuwing sumisikat ang araw at bumubuhos ang ulan, sinasabi ng matatanda. Si Alihara ang apoy sa silangan, at si Banawa ang agos na yamakap sa kanyang liwanag. Hindi sila itinadhana para sa isa't isa, ngunit sila ang dahilan kung bakit nananatiling buhay ang mundo.